Ako po si Joe Marinuki. Ako ay 21 years old at isa po akong goat racer dito po sa Tarlac. And this is my only good story. Andito po tayo ngayon sa backyard farm ko po at ipapakita ko po itong mga alaga natin at ito pong bahay na ginawa natin para sa kanila. Nag-umpisa po yan nung pandemic dahil wala po tayong source of income. Kaya po nag-start po akong mag-alaga ng kambing. Kasalukuyan po ako nag-aaral ngayon at ang course ko po ay BS Agriculture, major in Animal Science. Bata pa po ako ay mahilig na po talaga akong mag-ipon. Kaya nagagamit ko po yun ngayon sa pagbibusiness ng kambing. Naging routine ko po sa pag-aalaga ng kambing. Pagkagising ko po, una-una kong ginagawa ay pupuntahan ko po yung aking mga alaga para i-check kung meron silang sakit. At nagpapadedi rin po ako ng mga batang kambing na kinakailangan padedein. After po nun, papakawalan ko po sila ng around 9 o'clock or 10 o'clock. Pagka tanghali naman po ay papauwi na sila bandang 12 noon or 1 o'clock in the afternoon. Tapos po, balik na po ulit sila nun sa pastulan. Bandang 5 o'clock po ay ikukulong ko na po sila. Pagpasok nyo po dito sa bahay ng kambing, ang una nyo pong makita, ito pong kulungan ng maliliit na kambing. Hinihiwalay po natin sila para hindi po sila maipit or maapakan ng mga mas malalaki pa pong kambing. Unang-una ko pong naging inspirasyon yung mga magulang ko. Pangalawa po ay yung agrikultura ng Pilipinas dahil para po sa akin, sa agrikultura po aangat ang Pilipinas. Nung una po, mahirap dahil sa murang edad po ay kailangan natin i-prove sa kanila na kakayanin natin tong pinasok natin na business. Pero sa ngayon po, nakikita na po ng ating mga magulang at kapamilya na nag-i-improve po tayo at kumikita kaya full support po sila ngayon sa ating business na pinasok. Pagpasok nyo po dito sa kulungan, ang una nyo pong mapapansin ay yung elevated po na flooring ng ating bahay ng kambing. Nang sa gayon, yung ammonia po ay hindi agad maamoy ng ating mga alaga. Ang pinakagusto ko po sa pag-aalaga ng kambing ay yung pagka nag-start na pong mag-kidding season dahil makikita na po natin dito yung improvement ng ating pag-aalaga. Kahit po mahirap pagka-kidding season dahil matrabaho po. Ito po yung pinakagusto kong part sa pag-aalaga ng kambing. Sa ngayon po, ito pong lupang pinagpapastulan po ng kambing ay hindi po sa akin. Ito ay bakanting lote lang po at habang hindi pa po ginagamit ng may-ari, ginagawa ko muna hong pastulan ng aking mga alaga. Unang-una ko pong naging struggle sa negosyo. Siyempre po dyan yung pag-start mag-alaga ng kambing dahil marami po tayong kailangan pag-aralan para in case po, halimbawa sa common diseases ng mga alaga natin, in case po na maranasan natin yon, ay madali na po sa atin na masolusyonan. Una ko pong natutunan dito po sa pagninegosyo ng kambing. Kailangan po nating mahalin yung ating ginagawa. Pangalawa po, kailangan po nating magtiis at magsakripisyo para po hindi po masayang yung naging investment natin, lalong-lalo na sa time at sa gastos po sa pag-aalaga. Natuto po tayong magtipid para may mapag-invest pa po sa susunod na araw or in the future po. Unang-una ko pong naging expenses sa pag-aalaga ng kambing ay yun pong pagbili ng stock or pagbili ng ating mga alaga. Pangalawa po, yung gastos po sa pagtatayo ng bahay ng ating mga alaga. Pangatlo po, yung vitamins at medicine na kinakailangan. Sa ngayon po, yung puhunan ko ay nasa mga alaga pa po. Nag-start po ako sa 11,500, 3 heads lang po. After 2 years po, meron na po tayong inaalagaan na 60 heads po na kambing ngayon. At ngayon po ay umaabot na po ng 80,000 yung naging investment ko. Ang ginagawa ko po ay patuloy po akong nagpaparami ng kambing. Nang sa gayon,
mas malaki po yung maging income at dumoble po yung kita ko. Sa goat farming po, kumikita po tayo sa pagbebenta po ng ating mga alaga through breeder po or meat type, at kumikita po tayo ng almost 10,000 a month or higit pa po, depende pa sa mapaparami nating heads na kambing. Hello po mga ka-agresibo, magandang buhay po sa ating lahat. Ako nga po pala si Joe Marie at isa po akong backyard goat racer dito po sa Pilipinas. Nag-start po tayong mag-vlog ngayon para po ma-share sa ating mga kababayan, mga kagayang younger Filipino farmers kung paano po mag-alaga ng kambing. Ang pangalan po ng YouTube channel natin ngayon ay Agresibo. Ang meaning po nito ay agresibong agrikultura ng Henerasyong Z. Ang future plan ko po sa aking negosyo ngayon ay mas maparami pang ating mga alaga at makapag-venture po tayo sa milk production sa pag-aalaga po ng kambing. Sa mga kabataan po na gustong pasukin itong goat farming or kahit anong negosyo po, kung gusto nyo po talaga itong ginagawa nyo, i-push nyo lang po at marami po tayong struggle na pagdadaanan. Pero in the long run po, magagamay na rin natin to at magiging madali na rin para sa atin. If you have an interesting or inspiring story that you want to share, email us at stories.onlygood@gmail.com. At para wala kayong ma-miss na video ng OG channel, subscribe na and hit the notification bell to get updates on our latest episodes.